Tugtugan, kwentuhan at tawanan. Sa IFM, Pasko'y happy pa rin. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas! Mula sa IFM, ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas! Mula sa IFM, hindi lang Idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 93.9 Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Ilaragtas niya ako para masigurado niyo. karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurang bana, dili kurang ganahan ako mutupad. Kaya nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang Idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Oras na, Idol! Para sa akin pinakamamahal na pangalan. Ako, si Tito Bong! Habang! Enough na. Tito Bong ang pangalan ko at oras na para i-welcome ko ang aking pinakamamahal na pro cleaner na hashtag nasaan ba ang Pangulo? Pangulong Dagong! Mayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao, Teo Tito Bong, and sa ngalan na rin ni Ma'am Chrissy na wala ngayon dito, hashtag nasaan si Ma'am Chrissy. Si Ate Chrissy, siya ang wala. Iba na kasi ang hashtag, Bong. Hashtag nasaan si Ate Chrissy. Hashtag nasa puso ko ang Pangulo. Ganon ang hashtag ngayon. And of course, hashtag nasa puso ng Pangulo ang kanyang mga. Yun lang. Traveled in and out my door. Paano naman ang mga puso ko? Ang mga puso ng mga nag-enroll sa aking amelioration program. Hashtag sa pusod ni Tito Bong. Kaya simulan na natin, Bong. Let's begin! Oras na para sa unang sumbong. Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong, without Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po sana ang mga estudyanteng nagpoprotesta kay Pangulong Dagong. Pangulo, ano ba ang comment mo dito? Yan po ang sabi ni Rusty Chavez Manuel, isang dating DJ ng Davao. Alam mo, Brad Rusty, sa totoo lang, itong yung mga nag-rally na yan, galit sila because tapyasan ko ang budget. Anong ginawa nyo? Nag-aral ba kayo o nag-aral ba kayo? You are there, you are being enrolled to study, hindi mag-rally. Study first before rally. Tama naman. Study mo, mag-aral mo na tayo. Antayin nyo yung time nyo. Kayo mga bata, antayin nyo. Gusto nyo, parang gustong-gusto nyo nang tumanda. Enjoy nyo muna. Ako nga, gusto ko nga bumata eh. Kayo, gustong-gusto nyo nang tumanda. Di ba? Ganun mga bata ngayon, parang mature na mag-isip. Pero to be honest, wala po kayong experience. Kaya, stay lang kayo. Kami munang bahala. Study bago rally. Next. Kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating mobile phone. 0916-897-5365. Hello. Idol, pangalan. Hello. Nahihilo ako sa'yo. Hello.
Walang sumasagot, Pangulong Dagong, sa ating mobile phone. Hello? Dito tayo sa ating linya, sa ating telepono, 8584-5545. Hello, Idol, pangalan. Hello, I'm Porcy. Yan, natin si Porce. O, sige, Porce, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isubong ko lang po, Pangulong Dagong. Ate Chrissy, my BFF. Wala si Ate Chrissy, pag sure diha. Galit po ata siya. Oh, Sumbong ko lang po yung bagang ko. bakit? Sumasakit po kapag umiinom po ako ng malamig na tubig. At kapag kumakain naman po ako ng matamis, hindi naman po. Ano po yung dapat gawin? Pag matamis kinakain mo, hindi sumasakit. Pag umiinom ka ng malamig na tubig, sumasakit. Opo. Kaya uminom ka ng matamis na tubig. Isumbong kay Pangulong Dagong. Oo. Amukay ka. Isumbong kay Pangulong Dagong. Easy ka lang, Pangulong Dagong, at huwag masyadong mainit ang ulo mo. Mainit siguro ang ulo mo dahil wala si Ate Chrissy. Nasaan ba si Ate Chrissy? Yung nga pinagtataka ko, Bong. Hashtag, nasaan si Ate Chrissy? Next. Isa bang idol natin na caller? Tito Bong. Anong pango? Sino? Pag-sure na, Brad, ha? Sorry po, Tito Bong. Ipabulkit ko ng ilong ni mo. Kinsa man eh? nga po pala to. Reggie, taga saan? Tiga Santa Caterina, Caloocan, Tito Bong. Pangulo. Go. Pangulo. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ka lang tong aso namin. Bakit, Reggie? Kasi yung aso namin, lagi na lang kasi nangangagat eh. Nangangagat lagi. Reggie. Bakit po kaya Pangulo? Reggie, wala, so far, wala pa akong aso nakita na ng babaksing. O aso na nangangarati, parang jitlin. Nangangagat na aso yan eh. Kasi Pangulo, pag ginahawakan ko siya, bigla na lang siyang nangangagat. Oh, Yung aso. hindi yung artista. Hindi nga yan. Turuan mong i-enroll mo sa taekwondo yan. Para matuto na siya. Paano yung Pangulo? Karatista. Yung aso. Paano yung Pangulo eh, kasi pag hindi ko namang hinahawakan, hindi na siya nangangagat. O di huwag mong hawakan. Hindi nangangagat yung aso. Yung karatista. Kasi ang talim ng ngipin yan eh. Ng karatista. Oo. Isa ka pa. Pangulo, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? I love you. Ay. Oy, alam mo anong nangyari last na nag-I love you sa akin? Ano? Pinaanod ko sa bahay. Isagang salamat, idol. Pangulong Dagong. Isa pa ang idol natin nakakausapin natin. Hello, what is your name? Bong, tingnan mo sa live, Bong. Kaya may mga nanawagan din yan ng tulong daw. Ano ang pangalan Sumbong mo? pala, sumbong. Hi po, sinuno. No, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong at Tito Bong, gusto ko lang po isumbong ang mga goldfish po naming matamlay po sapagkat maarte po sila dun po sa kinakain nilang pagkain. Ang kinakain po nila yung pellet. Ano po kayong dapat naming ipakain para hindi na sila matamlay at bumalik na yung kanilang immune system? I-try mo kaya ang dog food. Po, mga ilang scoop po kaya? I have no idea. Baka lumutang yung goldfish mo. Alam mo bakit matamlay? Baka kulang ng oxygen yan. Hindi po kasi baka nalulunod sila. Okay, wag mo nang ulitin. ay. Kaya, nalulunod ba o mouth-to-mouth resuscitation mo ang goldfish? CPR ko na lang po para maging kay maayos na po Pangulong sila. Dagong. CPR mo na. Bida ni Isa pang sumbong mula dito sa ating pinakamamahal na mobile phone. Idol, pangalan. Hello. Nakakahilo ka. Dito tayo sa ating Facebook Live. Sumbong mula kay June Gutierrez. Good morning, Pangulong Dagong, Tito Bong,
Ako pala si June ng Quezon City. Hello. Isusumbong ko lang po sana itong Coco Jam na binibenta namin sa sobrang sarap, madaming bumibili. Ano po ba ang gagawin ko dito para bumili naman din kayo ni Tito Bong? Kailangan namin ng sample. Kailangan namin i-swab test mo na yan. Swab taste. Taroy ko. Swab taste. I-rapid taste namin yan. Isumbong kay Ayan na, Bong. Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, idol, pangalan. My goal, Tito Bong. My Gold. My goal, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung kasama kong si Wilmar. Bakit? Pangalan pa lang, parang hindi nagwapo ah. Mabiyahe kasi siya. Pangulo, mabiyahe siya. Ang Kunya? sabi niya, mahina daw ito ng sasakyan. Hindi mo alam kung anong kung gusto niya aircon lang o gusto niya magbumiyahe. Ano kaya dapat gawin doon, Pangulo? Anong reklamo niya? Mahina ang makina ng sasakyan? Aircon daw po, aircon. Ang aircon ng sasakyan. Alam nyo, para mas mahangin talaga yan, magdala kayo ng windmill. Ipasok nyo sa loob ng sasakyan ang windmill, ha? Para lalamig yung sasakyan nyo. Yung windmill. Paikutin mo. Yung windmill. Si Wilmar. Di ba may dalawang paa yan? Para malakas yung aircon, Pangulo eh. Ano? Sabi ko sa hotel siya, para malakas yung aircon. Kaya nga, nag-advise ka na pala, tumawag ka pa dito. Di ba, Pangulo, may dalawang paa yan? Si Wilmar? Hindi. Yung windmill. Bong, ha? Parang wala nang practice yung dila mo, Bong. Oo naman, kasi wala akong pambayad ngayon sa mga... Wala kang 150. Naubos na ang aking amelioration. Ang daming nag-enroll. Hello, idol, pangalan? Good morning po, Tito Bong. This is Jaime Tanhay Paranaque. Go ahead. Jaime, Good morning po. isumbong kay Pangulong Dagong. At sumbong ko lang to, Tito Bong, Pangulong Dagong. Bakit po kayo nagtatalo ng Ma'am Lani? Nagbabangayan po kayong dalawa. Alam mo si Ma'am Lani. Lani. Si Ma'am Lani. Sino si Lani? Yung Lani. busy ng purok. Wala akong problema. No? Ba niyo ko hinahanap in the middle of a crisis, in the middle of the typhoon? Hanapin mo hashtag na saan ng Pangulo. Kasi nandun ako sa mata ng bagyo makatayo. I have already deployed and given instruction prior to the typhoon. Sino po Pangulong Dagong? Sandali lang. Nariing kita dyan eh. Huwag kasi interrupt habang nagsasalita ang Pangulo. Kaya sabi ko, wala naman, sabi tama naman, hindi contest ang pagtulong. Alam mo, ito nagtulong nga sa kahapon dyan sa may Rodriguez Rizal, yung team ng IFM pumunta dyan. Palakpakan naman natin. Kasi, Thank you. si Thank you. Julia, si Bunjing, si Kuya Johnny, Francis, Kichi, Grace, at iba pa nilang kasamahan. Yes, they sacrificed themselves. Kasi alam mo, survival mode ang tao. Maghahanap talaga ng pagkain, makikipagbalyahan yan, tulakan. Pero nagawa ng paraan kahapon na naging, kasi may volunteers din na taga doon na tumulong. Maraming salamat po. So ngayon, Salamat. ibig bang sabihin yan, Pangulo, may bago ng hashtag ngayon? Anong hashtag, Bong? Nakatulong na ang Pangulo. Siyempre. Hashtag na sa puso ko ang Pangulo. Salamat, Brad. Daghang salamat sa iyong dax na pagmamahal sa ating sambayanan, Pangulo. Kaya dahil dax ang malaki ang aking pagmamahal sa inyo. Let's do the orasyon. Oras na para sa ating pinag-uusapang orasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Para ito sa mga hindi pa nakatanggap ng ayuda at amelioration. Para makatanggap na kayo. Bigkasin nyo ang
Unod, bakag, anat, boto, laman, boto. Unod, bakag, anat, boto, laman, boto. Sina Cruz, Ella Ramos, Michelle Clarianis, at Ellen Boticario. Boticar, Ikar. Birthday niya. Happy 27th birthday, Jordan Crisostomo. At si Glenda Nori Gutierrez sa Laguna. At Orlando Badillo, Cesar Abel Philip ng mga taga-project for QC. Si Jejer Jan at Sheena Licio Robles, Fernando Vigo, si Robert Bertodaso, Arya Perdigon, Mirabel Alipio, at si Mirabel, salamat sa inyo. Loy Almaris, ano, Calamaris? Almaris pa. At si Sammy Villanueva, Jan May Coco, mga taga nasa shop araw-araw nakikinig, Tata Gary, Sonny Loy, Toy Beach, Michael Picot, J. Ben na mga hindi gwapo, hindi rin oso. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Hendrix Kaday, buhay pa pala to si Hendrix Kaday na araw-araw nagsige padala sa akin ng pa-orasyon na hindi ko naman araw-araw nababasa dahil ang mga tatlong super ducks daw niya na makasama na si Baste, si Benji at si Dordong na namamananahi dyan na makasama nila, especially kay Len, si Gemma, si Jinky, ng si Mona, Taytay, Rizal. At si Jelay Chico, Arvijan Magdayo, happy birthday daw. Nakalugar si Jelay Chico dahil wala si Madam Chrissy, wala daw mag-cheche. Jermin, Amistad Garcia, Masida Family, Michelle Clarianes, at kay Alvin Simbahon, nagsimba na makadiyado. Mga taga-Taytay, Rizal, Cecilio Aman, sa Robinson Grossa, salamat sa inyo. At sa lahat na rin ng mga tropa ni Rosel Domingo Aragon na hanggang ngayon wala pa talaga siyang pinadalang amelioration, pati mga pagkain na pinangako niya nung nasa Singapore pa siya, hanggang ngayon wala pa, feeling ko panis na. Oras na, idol, para sa ating pinakamamahal na last talk. Sharina Balba Guevara, aka DJ Chacha Babes, maraming intriga na ang nakarating dito sa aming istasyon. Bago ang last talk, Chacha Babes, pumunta ka sa Celebrity Hub sa Novaliches. Magkita tayo at mag-Facebook Live tayo doon. Eto na, Pangulong Dagong, ang last talk. Magbayad ka na bunga. Wala nga akong sabi sa Wawa Wings. Ikaw, sige ka. Celebrity dyan. Go ahead. Once lang naman yun, Pangulo. Paminsan-minsan lang. Last talk, Pangulong Dagong. Para maiba naman ang ating last talk. Dali, Bida. Lamesa o upuan? Mesa. Kasi makahiga ako eh. Sino ang isasama mong ihiga doon? Si DJ Chacha Babes o si Ate Chrissy? I invoke my right to privacy. Pero kung gusto nila silang dawa. Silang dalawa, wala rin namang problema. May apple kasi ako ipakagat ko, hatiin ko na lang. Last talk. Yes. Pangulong Dagong, maliwanag o madilim? Ako maliwanag na. Makita mo yung partner mo. Diba? Binigyan, we have given eyes to see the beauty. So, maliwanag na. Last talk, Pangulong Dagong. Go ahead. Sino ang gusto mong alagaan? O anong klaseng hayop ang gusto mong alagaan? Ang aso o ang pusa? Hayop yung ex. Hayop yung ex ko. Gusto kong alagaan yun. Sinong ex yan? Gusto kong itali yun. Yung ex. Put your hands on your shoulder.
Last but not the least, last talk. Go ahead. Kung i-describe ni Pangulong Dagong ang iyong sarili, Yes. anong klase kang Pangulo? Mainitin ang ulo o malamig ang ulo? Mainit o malamig magdidepende sa ulo. Anong klaseng ulo ba yan, Pangulo? Ibig ko sabihin, ako, ganito yan. Malamig ang ulo ko if there is okay ang sitwasyon. But pag may marinig ako, alam nyo naman, my God, I hate drugs. And my God, I hate corruption. Corruption must stop. Yan, iinit talaga ang ulo ko sa ganyan. Kaya, gusto nyo lumamig ang ulo ko? O, huwag kayong gumawa ng kalukuhan dahil yariin ko talaga kayo. Kaya, please. Stop! Ano yun, Brad? Stop! Paano si Chacha Babes na sikretong nagmamahal sa'yo? Ma'am, alam mo, ma'am, ang dami nang nagmahal sa akin. Kung maging first lady ka, I'm sorry, but you will be the 7th lady already. Si Ma'am Chrissy nga, 6th lady na siya. Maraming salamat po. Oras na, Idol, para sa ating pinakamamahal na pamimigay ng bisikleta. Kung maabot natin ang 1 milyong likers natin Yeah. sa 93.9 IFM Manila Facebook page. Si Ma'am Chacha Babes, ma'am, baka may followers ka dyan na hindi pa nag-like sa aming Facebook. Paipapalo nyo po sa IFM 93.9 Manila. Kaya pag nag 1 million yan, may matulungan tayo, 2 bisikleta i-release ko. I will release it para sa inyo, mga idol natin. That's good. Kaya i-like nyo na ng i-like para, of course, mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 11:44 na. That Time Check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas! Mula sa IFM, hindi lang Idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 93.9. IFM! Ito na ang awiting Sagwan. Bye. Romel Inyun. Makinig na para makabaton og tsansang mo daog og 100 pesos, Lord. Paminawa na. Imo pa rin